This is what I call, guys, fried rice with margarine. Isahin muna po ninyo yung bawang sa margarine at saka ilagay yung kanin lamig. Tapos lagyan nyo na Majic sarap. Tapos salt. Konting salt lang. Ayan, okay na. Ating fried rice with margarine. Prito na tayo ng tuyo. Pwede na kainin ang ating tuyo.